Yun, magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Ngayon ay pupunta tayo sa Inlagadian, Busay Falls. Kasama natin si Poging Badyaw para maipakita namin sa inyo yung napakagandang Busay Falls. Galing sa tuktok ng bundok yung tubig pababa. Yun. Punta tayo. Road trip tayo ngayon. Road trip. Road trip lang muna tayo ngayon. Wala pa tayong laot. Hanap buhay sa laot. Wala pa muna. Next video na yun. Road trip lang muna tayo ngayon para sa adventure ng Busay Falls. So yun mga kaibigan, tara! Ganda ng bundok. Ganda. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa Busay Falls. Sagad yung unang tano. Sagad yung unang tano. Sagad siguro dyan sa babaw. So yun, magandang hapon mga kaibigan. Mukhang hindi natin maipapakita yung kagandahan ng Busay Falls dito sa Inlagadian dahil bawal pala, inaayos pa. Medyo malas yata si Poging Badyaw. Poging Badyaw, baka may isa shoutout ka mga fans mo. Shoutout mga pala dyan sa mga fans ko. Yun. Yun mga kaibigan, paano to? Pabalik na tayo, pauwi na tayo kasi hindi naman tayo pwede pumasok. Ito may security nga. Ayan, may security. Matanong natin mga kaibigan, hanggang kailan ba yan boss? Wala ano? pa pong advice na kung kailan. Talagang kung kailan talaga bubuksan. Opo. Ayun. Trabaho talaga. Yun, temporary close pa daw tayo. Inaayos pa. Tinatrabaho pa. Kasama natin si Poging Boboy. Wala tayo ngayon. Okay, supportan nyo rin yung channel niya, yung Kabadyaw Vlog. O, may babatiin ka. Wala ka na yan. Saka na ang bating-bati. Yan. Paano mga kaibigan? Batsi na tayo, balik tayo. Highway na lang mapapakita namin sa inyo. Ang ganda sana mga kaibigan. No? Yung pulse na sa baba ng bundok na yan, yung mataas na bundok na yan. Napakaganda. Kaso bawal pa ngayon. Bawal. Hindi pa tayo pwedeng tumuloy. Next time na lang uli. Ibablog uli natin yan. Yung kagandahan ng Inlagadian Falls na yan. Okay. Yun mga kaibigan, kararating lang namin ni Badyaw. Galing kami sa Inlagadian para ipakita na sana namin yung kagandahan ng Busay Falls. Yung sa Inlagadian, Kasiguran. Kaso temporary close daw ngayon dahil inaayos.
So yun. Hanggang dito lang tong video. Thank you for watching. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan.